Dito tayo. Recorded. Dito ka sa kabila. Para may intention. Buksan mo lang yung pintuan. Ang daming mga. Para pag napunta ka sa malayo, nagbiyahe ka, walang sasakay sa'yo. Walang sasabi sa mga bad spirit, sa mga aksidente. Pakiclose ko yan para hindi ito. Para hindi makawala yung isip mo. Sige, sarado. Mga dalaw. Ako na papakita. Yun lang. Kanina pa ako dyan nakakita sa bahay niya. Kaya sinasayuan ko, lumabas kasi sa bintana eh. Sa pakunting bahay niya. Kanina pa akong may nakikita dyan sa bahay na bakat niya. Diyan sa kinulong eh. Dyan nga sa kinulong ka ako. Dyan sa kinulong. Okay na, saka lang. Atras tayo. Papasok tayo sa bahay. Pasok na tayo sa bahay na. Tignan mo yung kuha ng video ha. Bahay niya, kailangan kuha ng maganda. I-close lang natin ito. Bintana sa bata ako. Yan, kanina pa kami nakikita sa mga butas-butas yan, parang may sumisip, parang meron akong, basta may meron akong nararamdaman sa spiritual ko at sa sense ko na may nakatingin sa atin. Apo. Kaya sineselyo lang to. Yan, pwede nyo na masarado yan. Huwag mong tatapatan, huwag mong papatayin yung ilaw ha, ng ito, huwag mong tatapatan ng ventilador. Kino-close ko lang to. Mukha, nagbago na yung mukha ng Santo Niño. Ako rin po. Ibulitin siya ng todo. Oo, yung ngiti niya rito, nakataas na siya. No, ngiting ano lang eh, alayo mo. Walang ngiting nito. Dito tayo. Nasa nilaw nito. Dito. Hindi pa, doon pa sa loob pa po. Diyan ako sa kanan niyo po. Diyan ka lang sa loob. Yan. Tanggal ang lamok.
Tanggalin natin yung babae rito nakikita nyo. Opo. Ang may susamang nasa rin ng kami yung mga tulong sa mga kasama espiritu. Sa mga sasari. Dapat ganun ang Huwag mo nang kuha ng siya, ha? Okay. Relax lang. Yung baba, may nakahiga doon sa ilalim eh, ng kama. Pero wala na yan. Opo. Yung nakikita yung babae niya, nagtatago ano ba? Kaya pala minsan may nararamdaman ako doon. Ng i-close nyo lang konti. muna yung pintuan para, ay hindi, okay na para makapal mo pala yung muso. Okay na yun, hindi na malala. Kaya pala minsan ako. Oo mo yung ano yung height ni Apo ganyan. Ba't pinasok ko yan? Walang tatay, ha? Oh. Yan. Reset yan. Siguro hindi sa ilalim ng camera. Hindi, ayaw niya doon. Ilalim ito yung tatay yung Sasarado muna natin. Opo. Ito yung, ano nyo, ayaw tumingin dito, di ba? Opo. Ay, ayoko pong tumingin dyan. Eh, makakatitig ka na dyan. Mawawala na yung babae nakikita nyo sa salamin. Tinigilabutan po ko ako pag nagsasalamin po ako. Lagyan mo siya ng walis tingting. Pero ngayon wala na yan. Opo. Yung walis tingting na hindi pa nagagamit, di tayo mo lang dito. sige, okay po. Mm. Kaya nga po nilalagyan po namin yung walis tambo eh. Hindi, walis tingting. Tingting po dapat. Yung hindi nagagamit oo. na. Itayo mo lang ganito, ha. Apo, ganyan ako. Mm. Yung may tubig kayo doon, yung may dasal, magtira ka nyo para pang ano sa walis tingting. Okay po. Dito walang ilaw, no? Wala po eh. CR lang, no? Opo. Dito ka lang sa pinto, ganito pinto, ha. Malakas ang energy dito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyong pangalang Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Ako'y nananalig at nananampalataya. Nasa inyong harapan ang inyong anak. At nananalig at nananampalataya. Upang lasunin at ibalik sa impyerno ang sino mang maitim ng ditong lalaki ay lumayas ka sa ng Jesus. Amen. Ama namin sumasagot sa mga napasaan na kain mo. Subi na loob mo. Dito sa lupa para nasa langit. Nag-agdakan sa lupa at ang buwan mo sa aming mga sakit. At kung kami pahitong sa baksa, ang nalipot kami sa lahat. Napapinong Maria. Nasaan bukasan ng ilaw nito? Wala pong ilaw yan. Hindi, may ilaw to. Solar po yun. Ay, yun po. Ay, ito. Yung sira po. Dito. Opo. Ayaw bumukas. Pabukas mo nga sa tatay mo. Ah, ito. Hindi ito yung nakilaw oh. Hindi, okay na. Okay na. Ilaw dito sa banyo, di alam. Malis ni lalaki. Malis na rin yung babae. Yung bata na lang apo. Ano to? Ano lang to? Ito lang natin. Opo. Paano nga rin po yung bisikleta? Bisikleta. Oo, sige. Okay na. Punta tayo. Close lang natin ito may Apo. Napengila ko siya. Kinilas. Kahit andito na. Pwede na to.
May tao pa dyan. Andiyan pa po siya. Hmm. May tao pa ako nakikita dyan. Opo. Kaya sineselyohan ko to eh. Opo. Kanina pa ako nakakita dyan. Sa bakante yan. Dapat yan, mag-iba yan. Maulanan. Opo, yun po. Kinahoy lang po nila yung apo. Tinanggal lang nila yung mga bubong, alana, mga bintana. Dapat yan, ibenta na lang nila para matira. Kaya tira ng kamag-anak nila na. Opo. Wala, nagkatakutan na po mula po nung... Kaya ako, ayokong putulin yung puno na yan ay. Pinapuputol ni Mesay. Ito, ito. Opo. Ha? Putulan mo yan, may naselyo ka na eh. Oh. Naputulong. Putulin ko Ah, na pwede yan. na. Putulin ko yan. Putulin ko yan. Oh. Tumapat na yan, pumasok na yan. Pangit pag may ganyan. Kaya nga po eh. Oh. Pwede mo lang putulin. Basta pasintabi ka lang. Opo, opo. Kailan mo ba puputulin yan? Susunod pag may araw ka lang. Opo, sa isang linggo rin po day off po niya. Ah, Martes, sige. Miyerkules. Magnetiko, bigyan ng kapangyarihan at puputulin yung punong yun. Itapat. Yan, pwede mo na putulin yan. Basta magpuputol ka lang ha. Opo. Para kasi pumasok yung liwanag dito sa kusina namin. Ah. Ako. Oh, okay na yan. Ah, ganyan na. Hmm, pwede na.